Hi guys, this is your vegetarian beshi Jlu and welcome to my channel. Our video for today is going to be a Shopee and Lazada haul. So if you want to see what I got, then please continue watching. Okay, so mga besh, before anything else, I would like to encourage you to subscribe, lalo na kung mahilig kayo sa katitahan, kakikayan, pero vegetarian. My name is Jlu. Salamat sa inyong panonood. Dun sa mga bago pa lang dito, welcome. And also, doon sa mga hindi na bago. Alam mo, sabihin natin luma. Pero, I mean, yung mga regular na subscribers, maraming salamat sa inyong panonood. So, in this video, monthly merong mga sale ang Shopee and Lazada as we know. So, parang bisyo na to. Pero, this time, I didn't go ham with shopping. So, karamihan ng mga binili ko are usually restock, ganyan. Konti lang naman ata yung hindi ko talaga kailangan. So, umpisa na natin. Yung dalawa dito, which is from Shopee, is actually from my sister. Kasi usually, kapag ganito, bumibili siya yung mga piso-piso. So, umpisa na natin dito. Nga pala, meron akong ganong haul, yung puro tagpipiso, ganyan. Ililink ko na lang siya sa taas and also down to the description box below if you're interested. So, inaalaw naman ng sister ko na i-unbox ko lahat ng mga no-order niya. Pero this time, hindi siya madami. Kasi before kasi madami, may mga 10 ganyan. Pero ngayon, ano to? Hindi ko to na-gets. I don't know what this is. But, i-ask ko sa kanya kung ano to and then I'll put it somewhere in the screen. Pero para siyang, I think may idea ako. Hindi ko lang sure kung yun ngayon nasa isip ko. Pero ganito siya. Yan. I think baka piso lang niya to nabili. Parang ano siya, ini-stick siya. And hindi ko lang sure kung you can stick your phone here. Pero ayokong pakialaman dahil hindi naman talaga sa akin to. So, ayan yung una. And then second is this one. So, this one. Tignan natin kung ano naman siyang. Alright. So, yung pangalawa, ito, meron siyang ganitong in-order nung una. So, inulit niya lang, yung ganito. So, ito, nilalagay mo siya before your mask para may space para makahinga ka, parang ganyan. Kasi, di ba may mga chances ng hirap huminga kapag wearing a mask. So, ito, yan. Tsaka, pag naka-lipstick ka or mahilig ka mag-lipstick, tapos ayaw mo na dumidikit dun sa mask mo, then, it's convenient for you. Yan. Then next is Lazada na. Karamihan ng mga in-order ko are actually Lazada. Bihira na ako mag-Shopee, lalo na kung restock. Kasi napapansin ko what I do kasi kino-compare ko yung Shopee and Lazada. Ngayon, mas mura si Shopee in terms of kapag may mga free shipping. Pero in terms of yung mga products, parang napapansin ko, mas mura si Lazada. So, ginagawa ko, kino-compare ko muna sila and then saka ako nagde-decide kung saan ko siya kukuhanin, kung sa Lazada or sa Shopee. Yan. So, this one is actually, I think ito yung betadine na feminine wash. So, 59 pesos ata ito. Hindi ko lang alam, pero ilalagay ko somewhere in the screen kung magkano yung regular na pricing niya. So, ayan, 59 pesos for, maliit lang siya, 60 ml, ganyan. Pero usually yung ganito, it lasts me a month. So, ayan. And then, okay, so next naman is itong naka-box na to. Binuksan ko na siya and I think meron na ako mga nagamit dito. Pero I just want to make this haul kasi malapit na ulit ang 7/7 and just in case na you want to grab something para at least alam nyo kung ano yung mga may mga promos. Kasi usually ganun naman ako. If it's on promo, that's the only time na bumibili ako. So, ayan, tanggalin natin yung sangkabalbal na bubble wrap. And this is it. Ayan, ganyan siya. So, coffee to. Restock ng coffee. Pumili ako nito. Dalawa to. I think 210 to kasama na yung creamer. So, hindi ko lang sure kung naka-promo ba yun or what. Pero, ito siya. 200 grams, dalawa na Nescafe. Classic lang. Ito yung usually na iniinom ko since
yung sugar kasi, usually hindi na ako masyado nagti 3 in 1. Iniiwasan ko siya kasi yung sugar, ang ginagamit ko is yung mga sugar-free na mga, parang weird no, sugar-free na sugar, parang ganun. So, yung mga pang-diet na sugar, ganyan, like equal, yung mga stevia, ganyan. So, yan. So, 200 grams, dalawa to. Tapos, dalawa rin yung creamer, actually. Which is ganito. Yung isa kasi nabuksan ko na. So, ito yung isa. So, malaki siya, ganyan. 450 grams. Mas malaki yung creamer. So, to 450 grams. Gusto ko yung ganito para medyo nakakontrol ko yung portion na nilalagay ko doon sa aking coffee. Yan. Tapos, may mga free as usual. Hindi ko lang sure kung napanood nyo yung mga previous haul ko. Pero yung mga previous haul ko, meron siyang mga free. So, eto, meron akong free na Supreme Sarap. Ganyan. Ayan. So, usually binibigay ko sa nanay ko yan kasi hindi ako masyadong nagluluto dito sa unit. Tapos, eto, masarap to. Pero, hindi ko siya binibili kasi mataas siya sa sugar. So, this is the double latte and caramel latte. Ayan. So, ito yung mga free. And then, of course, magic sarap. Ayan. Yan. So, ayan yung mga free niya. I think yung binili kong kape is not on promo. Pero, kinuha ka siya kasi may mga free and free yung shipping. So, I don't mind. Kasi kung pupunta ako sa grocery, ganun din naman kung regular price siya. Tapos, mag-e-effort pa ako, diba? So, at least ito, deliver to your doorstep. Tapos, may mga freebies pa. And then, next is, ito naman. Alright, so, ang next naman is ito. Medyo mabigat siya. Ayan, ito. Ayan. So, isa-isahin natin. Meron akong binili na 5x5 na Spanish style sardines kasi ang ginagawa ko, nilalagay ko siya sa pasta and sobrang sarap niya. Ilalagay ko yung picture ng pasta na nagagawa ko dito sa Spanish sardines na to. So, medyo nag-a-addict ako doon. Tapos yung barila na noodles, ang sarap nun. Try nyo kung nasubukan nyo na yon or hindi pa. Pero kung hindi pa, itry nyo, masarap siya. And I think yun yung i-add to cart ko dun sa next na 7/7 sale. Kasi sobrang nagustuhan ko talaga yung pasta na yon, yung brand na noodles na yon. So, eto. I think this one is, pasensya na kayo kung tumitingin ako sa gilid kasi nandito yung kodigo ko. So, this is pack of 6, 174 pesos. So, hindi siya naka-sale pero ang dami niyang freebies. So, eto, 6 pieces na ganito. Ito yung favorite ko actually. Masarap siya na sardines. Tapos, meron din ako 8 pieces na Century Tuna in hot and spicy. 8 pieces nito. Ito, favorite ko to na flavor ng Century Tuna. So, this one, ayan. And 8 pieces nito is 258.56 pesos. Ayan. And then, bumili din ako ng Hans na tomato paste. 23 pesos for a pack of 2. Ito yon. Yan. So, 23 pesos. Dalawa na siya. Ganyan. And also, kasi yun nga, minsan kasi nagpapasta ako. So, medyo hindi ako masyadong makanin ngayon, more on pasta. And then, I think kung napanood niyo yung previous videos ko, bumili din ako nitong Hans Pork and Beans. Ito, sobrang like na like ko to kasi kinakain ko siya kapag, for example, for snacks, ganyan. Tapos magbe-bread ako ito. Yan. And this one is pack of 8 for 48.94. So, ayan. And then, ang freebies niya is this one. Yung Century Tuna with calamansi. Ayan. Ito yung freebies niya. And I think meron pa. Ito. Itong Argentina na corned chicken. Freebies niya din. And this one. I think itong corned sardines na 555. Ayan. So, ayan yung mga freebies niya. And of course, ilalagay ko somewhere in the screen kung ano yung mga nabili ko, yung mga presyo and all that. And then, last but certainly not the least is, alright, yung last package natin is this one. So, ibubuksan ko na siya. Actually, medyo excited ako dito. I just hope na kung ano yung nasa picture, ganun din yung itsura niya. So, tingnan natin. Okay, next naman is this one. This is actually an organizer. Pack of 2 for 99 pesos. I think, medyo mas mahal kasi siya sa mga Japan homes or sa mga 88 store, yung mga ganyan.
So, sa Shopee, nabili ko siya, same store dun sa knife. Ililink ko lahat ng mga store or yung mga links ng mga pinagbibili ko down into the description box below. So, please do check it out. So, ganito lang yung itsura niya. Ayan. Buuin natin para mas ma-appreciate nyo. May isang malaki and isang maliit. Ayan, nakaganyan lang siya, diba? Tapos, ilalagay mo to dito. And, ganyan siya. Yan. Yan. So, yung isa, mas malaki, which is this one. Dito ko kasi sana ilalagay yung ibang mga damit or yung mga for-haul videos ko kung nanonood kayo ng channel ko. May mga, mahilig ako sa mga damit and sa ukay. So, meron akong mga for haul na actually marami pa akong dapat i-haul and i-try on, pero gusto ko kasi na naka-organize yung mga ita-try on haul ko. So yan, kaya bumili ako ng ganito. Ayan, yan. So not bad for 99 pesos. Dalawa na siya, o diba? Ayan, it is well packaged. If you can see, ito siya yung parang pastel color or colorful na knife set. So, yan, tanggalin lang natin yung bubble wrap niya. Okay, so this is how it looks like. Yan. And, tingnan natin. I think yung tita ko, parang may nakita akong ganito sa tita ko. Pero, hindi ko sure kung gaano siya katibay. Pero, this is only 175 pesos. I think naka-flash sale siya nung binili ko siya. And this is how it looks like. Yan, meron siyang, ang cute kasi nung ano niya, nung color niya, diba? Ang cute nung pattern. So, ayan, meron siyang, ganito. I think this is for the bread. Yan, so, hindi ko na alam kung, tapos sa ilalim, meron siyang ganito. Yan, this is pink. So, ayan. Kasi, meron akong house, so, if napanood nyo yon yung house tour ko, so ilalagay ko siya somewhere in the screen para mapanood nyo. And ngayon, naggagawa ako ng mga, yung kumbaga, yung mga pwede ko mabili ng mura na gamit sa bahay. So, yun yung ginagawa ko. Ayan. So, kapag mura and flash sale, I don't know the quality of this one. Sana nga lang matibay siya. And, ayun. Ito naman yung para dun sa house. So, ayun lang lahat ng mga nabili ko, mga besh. Please do not forget to subscribe and also ring the notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. So, magmaganda ng naayon sa bulsa. Maraming salamat. Bye! See you on my next one. Mwah!